Michelle Santos, 31 years old, ang pinakabatang stroke o paralyzed dito sa Barangay Fortune, Marikina City. Anya, nawawala na raw siya ng pag-asa sa buhay. Pasilip-silip na lang dito sa espasyong ito. Sa maliit na balkonahing ito, gumuho ang mga pangarap niya sa buhay. Nawalan ito ng kumpiyansa sa sarili at nagkulong. Halika't samahan niyo ako at bibigyan natin ng pag-asa ang batang ito. Umpisahan na natin. Anxiety. Napatawa at tiniis ang lahat ng sakit na ito para lang gumaling agad ang kanyang karamdaman. Ilang beses napahawak sa akin dahil napakasakit daw ang parting ito. Maya-maya lang ay nagko-concentrate ako dito sa scapula area kung saan apektado ito. Ano yung sinabi mo dati? Tabingi. Yung... Tumpang ako. Oh, ganun ba? Apo. Tabingi talaga yung panga mo dati? Ang yan. Oh, Hindi na masyado. ngayon, anong pakiramdam? Medyo okay na. Kasi nakakalingon-lingon na ako. May pagbabago naman. Apo. Malaki yung pagbabago ng ano. Ano bang babago? Binabahan na. Kahit ang gilig po yung pagilot niya po na pagtulong niya sa atin, mga stroke. Lungsod ng Marikina City, shoe capital in the Philippines. Dito nagmumula ang ating matitibay na sapatos, hindi lang sa lokal, pati na rin sa export o abroad. City of Marikina. Nandito na tayo sa Marikina City at pupuntahan natin maya-maya lang ang Barangay Fortune. Doon po presidente si Michelle Santos. Pupuntahan natin. Samahan niyo ako at pupuntahan natin. Sinimulan ko agad ang pagbaybay ko papunta sa Barangay Fortune. Bumiyahe ako ng mahigit kalahating oras mula dito sa kanilang City Hall o sa kanilang munisipyo. Naparaan ako dito sa kanilang plaza. I love Marikina. Dito naman ako napadpad sa kanilang sport complex. Maya-maya lang ng bahagya ay marating na natin ang Barangay Fortune. Nakakabangha ang kanilang barangay hall. Napakaganda, napakalinis. Tila ba ito'y nasa ibang bansa? Patuloy nating binabaktas o binabaybay ang pagawi papunta kina Michelle. Maya-maya lang ay nandito na tayo. Ito na ha, nakarating na tayo dito sa bahay nila. Kina Michelle Santos. Para pasukin na natin yung bahay nila. Ito na.
Ito na. Dito na ako malapit. Okay. Opo. Ito na ba? Tao po. Ay, ito na. Hi. Hi, magandang hapon po. Nakarating na tayo dito sa tahanan. Michelle Santos. Ito, ang kalagayan ni Michelle Santos. Sa ngayon ay batang-bata pa siya. Nakakalungkot isipin, napuan na siya ng ganitong sakit. Na-stroke siya at na-paralyze. Murang gulang pa lang, ay 31 years old pa lang siya. Batang-bata ay na-stroke na siya, dinapuan na siya ng stroke. Ikaw ay 31 pa lang na. Siya ay lahat na pangarap niya sa buhay, lahat na pangarap niya ay naglaho. Ika nga, parang nasakluban siya ng langit at lupa sa kalagayan niya ngayon. Parang naiyak ka. Ba't mo naman naiyak ka na? Kasi may sakit sa puso, maramdamin ako. Naiyak ka sa Tingin mo galang masakit sa masakit man sa atin. Pero yan yung binigay sa atin Aba, Pag binigay sa'yo, ibig sabihin kaya mo. Mga pagsubok yan. Pero darating ang time na mabalik na yun sa normal. Pero nung na-stroke ka, anong blood tsaka cholesterol tumaas. sa cholesterol Stress, ka na? salo-halo na. Ba't ka naman na-stress? Hindi ako magalit, parang ganun. Kasi nga naman sa puso eh. Parang may tinulo ko. Titignan muna natin kung ito yung Oh, yan. Nagtatapan. Kinukuban din yan Hindi. Nagtatapan kayo na ito. Titignan natin kung malambot ba o hindi. Medyo matigas na. Pag ganun din, ibapos mo lang. Hindi ka. Medyo matigas na. Ang unahin natin ito manang normal. Tapos pagkatapos nito dito. Maya-maya lang konti ay dito na tayo sa may humerus at sa radial head. Kailangan nating madaanan lahat ang bones, joints, ligaments, tendons at ang nerves, lalong-lalo na ang blood vessel. At ang pinatibay ko naman ang kanyang tendon at saka ulna. Uy, sarap ano? Dinaanan ko na rin ang kanyang tricep at ang bicep area para ma-blood circulate ito at tuloy-tuloy na ang daloy ng mga blood. Nagko-concentrate muna ako dito sa tricep at sa bicep ng bahagya. Dumayo naman ako sa may kabilang area. Ito yung affected area ng body. Nagko-concentrate muna ako dito sa kanyang kamay
yung mga daliri niya. Sa kasalukuyan, dito ako sa may pinky finger niya at lumipat ako dito sa may thumb area. Lahat na ito ay dadaanan ako itong daliri dito sa may middle area, sa may ring finger, lalong-lalo na sa index. Lahat ay dadaanan natin lahat ng parts. Maya-maya ng bahagya ay dito naman tayo sa carpal area. Magko-concentrate muna tayo dito. Kailangan natin na madaanan ang lahat na parts ng ating katawan din. Itong kidney, parts ng thyroid, parts ng stomach, lahat-lahat na small intestine, urinary bladder, dito sa may liver, gallbladder, dito sa may part ng shoulder. Dito naman tayo sa nagko-concentrate dito sa kidney, stomach at thyroid. Isa na kasi ako nahihilot eh, kamilitan niya. Samantala, nandito tayo ngayon sa rotator cuff. Kailangan natin madaanan ng scapula, glenoids, humerus at ang mga nerves dito. Ikot-ikutin lang natin ang kanyang rotator. Binalikan natin ng bahagya ang kanyang tibial nerves at ang fibula nerves at niretrate na lang natin na paikot-ikot ng bahagya ng counterclockwise and clockwise, pati na rin dito sa may bandang siko, kasama na pag-rotate natin ng dahan-dahan lang ng bahagya at push-pull down lang at baba, taas, baba, taas ng bahagya lang. Dito naman tayo ay iikutin natin ng medyo malaking ikot ng counterclockwise din. 5 times ay sapat na counterclockwise and clockwise. Lahin natin ng bahagya ang kanyang scapula o shoulder para blood circulate na ito ng tuluyan. Binalikan naman natin ang scapula area. Kailangan nating madaanan ulit dito ang glenoid, humerus, ang rotator cuff at ang nerves at ang clavicle, lalong-lalo na ang acromion. Pupush lang natin ng pataas para maginhawaan ito at hindi na sasakit ang kanyang shoulder area, dahil alam naman natin ang mga stroke ay hindi na natutulog ng maayos na posisyon, laging lang nakatagilid. Samantala, dito tayo sa mouth chain o jaw area. Hawakan lang natin ang kanyang panga at i-stretch natin. At maya-maya ay ipayuko natin ng konti at magbibigay lang na tayo ng 5 counts ay sapat na. Dahan-dahan ay ipalingon left and right at i-stretch natin ang bahagya. I-push mo lang ang shoulder ng bahagya kasama na ang kanyang panga. Sa kabila naman, ganun din, hawakan ang panga at i-push ang dito sa may shoulder area ng bahagya. Dahan-dahan na napakasilan itong part na to. At dito naman tayo sa may noo
o sa may sentido, sa may forehead, at titirapin natin kasama na ang temple dyan. At dito naman tayo sa bandang cheeks o nostril. Magko-concentrate muna tayo dito sa may pisngi, pababa lang at paakyat. Mga 10 times ay sapat na. Dito naman tayo sa nostril, papunta dito sa may mouth chain o sa nose. Binalikan ulit natin ang kanyang pisngi ng bahagya, at dito naman tayo sa jaw area. Ipupus lang natin pa left and right ang kanyang panga, dahil isa ito sa naapektuhan sa kanyang stroke. Siya daw ay nabubulol na, tumatabingin na ang kanyang panga. Kaya dito tayo magko-concentrate muna. Nakita mo yung video ko? 4, 5. Mga 1, 2, 3, 4, 5. Sarado, sarado. 1, 2, 3, 4, 1, 2, mga. Samantala, dumako naman tayo sa kanyang earlobe o sa kanyang tainga. Magkabilaan lang yan, left and right. Hihilain lang ng bahagya para sa epekto niyan ay ang kanyang paningin at ang kanyang pandinig, at inaanan ko na rin ang lower back area ni Michelle. At dito naman tayo sa may stretching, whole body stretch. Ang pang benefits nito ay ang joint pain, muscle pain, swelling, confusion, sprain, menstrual pain, stomachache, and scoliosis, lalo na ang mind stroke, neck and shoulder pain, and back pain.
Laban lakad eh. 17, 18. Pwede Hindi na yan. Sandigan. Kaya mga tatanda eh. Bata. Sa YouTube channel siya. Ayun nga yun, ipanood mo sana.
Sakit. Sakit. Naabot ko nga. Sakit talaga. Grabe. Ay. Big sa.